What's up guys, it's Clark TV here. Ang mga carnivorous plants o halaman na kumakain ng laman ng hayop ay kumukuha ng nutrients mula sa mga insektong pagkain nito. Ang mga halaman din na ito ay maituturing na natatanging kakaiba sa lahat ng uri ng mga halaman dahil sa kakaibang kakayahan nitong manghuli ng hayop o insekto sa kakaibang paraan. Kaya sinisigurado ko sa iyo na mag-e-enjoy ka na malaman ang 10 kakaibang halaman na kumakain ng hayop sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, make sure na hit ang subscribe button sa baba ng video na ito at syempre, click mo na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga new videos everyday at subukan din nating i-hit ang 100 likes para sa video na ito. Kaya, simulan na natin. Number 10, Roredula gorgonias. Ang halaman na ito ay matatagpuan sa South Africa. Nagtataglay ito ng napakadikit na kemikal na ginagamit sa pag-trap ng mga insekto at kahit basain ang mga pandikit na ito ay hindi ito matatanggal basta-basta sa mga biktima nito. Nakakahuli din ito ng mga bubuyog at mga ibang mga lumilipad na mga insekto. Lumalaki ito hanggang 1 pulgada o 1 meter na merong madidikit na mga buhok na ginagamit sa paghuli ng insekto. Mailalarawan din ang halaman na ito na merong madidikit na mga halaman at mapupulang mga bulaklak. Number 9, Venus flytrap. Makikita ang nakakatakot na uri ng halaman na ito sa mga palabas. Matatagpuan ang halaman na ito sa bansang United States. Ang Venus flytrap ay nababalutan ng mga buhok sa bibig nito at nagsisilbing trigger kung merong insekto o hayop na lalapag sa bibig nito. Kapag na-trigger ang mga buhok nito sa bibig, agad namang sumasarado ang Venus flytrap upang hindi makatakas ang biktima at unti-unting tutunawin ito ng mga nakalalasong asido na lumalabas sa bibig nito pagkatapos nitong sumara. Pagkatapos na matunaw ang biktima sa bibig nito at makakuha ng sustansya sa insekto, agad bumubukas ang Venus flytrap. Ang mga hayop katulad ng palaka ay inaabot ng ilang linggo bago matunaw. Number 8, Bladderwort. Nanguhuli ito ng mga maliliit na organism sa pamamagitan ng mga malabunga na isang patibong na parang suction cups na ihigupin ng insekto na sino mang lumapit dito. Nakayang humuli, mambiktima, nang wala pang 1 segundo sa taglay nitong bilis. Sa oras na inigup na ang insekto, unti-unti itong matutunaw at magsisilbing sustansya ng halaman at kalansay na lang ang matitira. Ang halaman rin na ito ay lumalaki sa mga tubig at basang lupa katulad sa kontinente ng Antarctica. Number 7, Nepenthes. Ang Nepenthes na halaman ay matatagpuan sa mga mababasang lugar katulad ng Borneo, Sumatra at kahit dito sa Pilipinas. Mailalarawan ito bilang isang halaman na merong chamber o tila patibong na kung sino man ang mahulog sa chamber nito ay wala ng takas. Gumagamit din ito ng nectar para mapalapit ang mga prey o biktima nito. Meron din namang itong madudulas na mga paligid na may kakaibang kemikal na nagpapadulas sa paligid nito para hindi makatakas ang mga insektong mabibiktima nito. Pagkatapos na mahulog ang biktima sa halaman na ito, unti-unting tutunawin ito ng halaman sa pamamagitan ng mga enzymes nito sa paglipas ng mga araw at para maging nutrients ng halaman. Number 6, Darlingtonia californica. Kilala din ito sa tawag na cobra lily dahil sa malakobra na itsura nito. Matatagpuan din ito sa California at Oregon. Ang kakaibang itsura at nectar glands ang nakakaakit sa mga insekto at ito ay nakatutulong sa paghuhuli ng mga biktima nito. Kaya naman ang mga insektong na-attract sa halaman na ito ay patuloy na papasukin ng halaman dahil sa nakakahumaling na nectar hanggang sa hindi na ito makalabas. At tutunawin ito ng nakamamatay na likido
sa loob nito. Ang isa din nakakabilib sa patibong nito ay ang pagkalito ng mga insekto na kapag pumasok sila dito ay maliligaw na sila at hindi na sila makakalabas. Number 5, Drosera. Kilala din ito sa tawag na round-leaved sanju at matatagpuan sa Amerika, Japan at Korea. May lalarawan ito na merong mapupulang mga patusok sa paligid nito ay tila madidikit na mga likido bilang patibong nito at tumutunaw sa mga insekto na madidikit dito. Nakatutulong din ang matatamis na likido nito para sa pagpapalapit ng mga insekto. Number 4, Biblis. Kilala naman sa tawag na rainbow plants na lumalaki sa bansang Australia. May lalarawan ito na merong mga mabubuhok na paligid at naglalabas ng likido na nakakapagpalapit sa mga biktima nito. Ang likido din na ito ay tumutunaw sa mga insekto na napapadikit dito at nabibiktima nito. Number 3, Hydrovanda vesiculosa. Kilala sa tawag na water wheel plant na patatagpuan sa Europa, Asia at Africa. Ang patibong nito ay parang katulad ng sa Venus flytrap na merong dalawang tubo na tumutupi sa ilalim ng tubig. Sa oras na madikit ang insekto, sa malabuhok na halaman na ito, agad na sumasarado ang tubo na ito sa bilis na wala pang isang segundo. Number 2, Brocchinia redacta. Ang halaman naman na ito ay meron tila baso o cup na forma ng halaman na nag-i-stack ng tubig. Ang mga halaman nito ay merong nakakapag-reflect ng UV light o ultraviolet light na nakakapagpalapit sa mga insekto. Meron din itong mga matatamis na amoy na tubig na nakatutulong din sa paghuli ng insekto at nilulunod nito ang insektong biktima nito. Ang mga bakterya naman na ito ay tutulong sa pagtunaw na mga insekto dito at para maging sustansya ng halaman. Number 1, Cephalotus follicularis. Kilala naman sa tawag na Australian pitcher plant na matatagpuan sa Australia. Ang panghuli na ito ay katulad ng sa pitcher plant. Meron itong mga patusok na may pagkakaayos sa bunganga nito para makapasok ang biktima. Ang tila takip nito ay nagpapaiwas sa pagpasok ng tubig tuwing umuulan at ang mga likido ng halaman na ito ang tumutunaw sa insekto o hayop na mapasok dito. Meron din itong kakaibang itsura para sa mga insekto, kaya nililito nito ang mga biktima nito upang hindi na makatakas pa. At yan ang 10 halaman na kumakain ng hayop at insekto. Ikaw, kung sakaling magkakaroon ka ng pagkakataon na alagaan ang isa sa mga halaman na nabanggit, anong pipiliin mo? At i-comment mo sa baba ng video na ito. At hanggang dyan na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. And I will see you on the next video.